Hello. Amen. Good morning. Good po ba ang ating morning? Amen. So, invite ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. Pwede bang sabihin mo sa katabi mo, good morning. Tignan nyo nga po kung nakangiti ang katabi nyo or kung inaantok pa. So, bigyan po natin ng matamis ng ngiti ang ating pong katabi. Amen? Sa likod natin, sabihin natin, good morning. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. So I invite everyone, tayo pong lahat ay kumikot at ating pong kamayan ang bawat isa. Huwag po nating hayaan na sa umagang ito na wala po tayong makakamayan, mangingitian sa umagang ito. Amen? Kaya tayo umikot. Batiin natin ang bawat isa ng isang magandang umaga. Amen? Smile, you look so beautiful. Pwede po tayong umikot? Yan. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister, everything give thanks to the Lord. Muli pa, smile, smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Muli pa, awitin natin, smile. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister, everything give thanks to the Lord. Amen. Patuloy po nating sambahin ang ating Panginoon sa umagang ito. Tunay nga tayo po ay narito dahil meron tayong ninanais na maranasan sa ating Panginoon. So sa umaga pong ito, patuloy tayong aawit, magpupuri sa ating Panginoon. Now is the time to worship. Come. Now is the time to give your heart. Come. Just as you are to worship. Come. Just as you are before your God. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the great
as you are to worship. Come just as you are before. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come. Now is the time to work. Come on, let's worship the name of Jesus. Come. Now is the time to give your heart. Oh, come, come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. See, one day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. For the last time you will sing, come. Now is the time to worship. Now is the time. Come. Now is the time to give your heart. Come. Just as you are to worship. Come. Just as you are before your God. Come. Oh, hallelujah. Tayo ay manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, Panginoong Diyos. Dinadakila ka namin. Lumalapit kami sa iyo, Panginoon. Nagpapakumbaba. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Dinala mo, Panginoon, ang aming panyakpak upang, Panginoon, ikaw ay aming sambahin. O ikaw, Panginoon, ay aming pasalamatan. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa lahat ng kadakilaan mo sa aming mga buhay. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa pagmamahal mo bawat isa sa amin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Panginoong Diyos, lumalapit kami sa iyo, nagpapakumbaba. Itinataas, Panginoon, ang iyong pangalan sa umagang ito. Lord, ano man, Panginoon, na nakikita mo na karumihan ng aming mga puso. Ano man, Panginoong Diyos, ang mga pagkakamali, Panginoon, na nagawa namin sa iyong harapan. Patawarin mo kami, Panginoon. Linisin mo kami, Panginoong Diyos, ng iyong banal na dugo. Upang walang hadlang, Panginoon, makalapit kami sa iyo. At matanggap namin, Panginoon, ang biyaya mo bawat isa sa amin sa umagang ito. Lord, itinataas namin sa iyo ang gawain namin sa umagang ito. At ang iyong banal na Santong Espiritu ay pababain mo sa aming kalagitnaan upang samahan kami, Panginoong Diyos. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, itinataas ko sa iyo, Panginoon, ang iyong anak na gagamitin sa umagang ito. Maghari ka, Panginoong Diyos, sa kanyang buhay. Maghari ka, Panginoong Diyos,
sa kanyang puso at kaisipan. At tanging kalooban mo lamang, Panginoong Diyos, ang iyang mangyari at maganap, Panginoon, sa umagang ito. Ang mga salita mo, Panginoon, na ibinigay mo sa Kanya, Panginoong Diyos, ay pagpalain mo. Pagpalain mo, Panginoon, ang iyong mga salita. At gamitin mo, Panginoon, ang iyong mga salita sa umagang ito. Sa lahat, Panginoon, na nangangailangan, Panginoon, ng katagumpayan sa buhay. Lord, hindi lingid sa iyo, Panginoon, na sa umagang ito, Panginoong Diyos, ay marami ang nangangailangan ng kagalingan. Marami ang nangangailangan ng kapayapaan. Lalo na, Panginoong Diyos, marami ang nangangailangan ng kaligtasan. Kaya't Lord, kumilos ka. Kumilos ka, Panginoong Diyos, sa iyong mga anak, Panginoon, na nauuhaw ng iyong salita. Kumilos ka, Panginoong Diyos. O shikira haya. Haya, haya, haya. Lord, tikira hashiya, haya, haya. Panginoon, meron kang anak, Panginoong Diyos, na nangangailangan ng kapayapaan mo sa umagang ito. Kaya't Lord, hipuin mo siya, Panginoon. Magmula ulo hanggang talampakan. Padaluin mo, Panginoong Diyos, ang iyong makapangyarihang dugo. At sa umagang ito, Panginoon, ay matanggap niya, Panginoon. Lord, matanggap niya ang kapayapaan. Thank you, Lord. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, na itataas sa umagang ito. Patuloy ka namin, Panginoon, na sasambahin. Patuloy ka namin na dadakilain dahil napakabuti mo. Thank you, Holy Spirit. Patuloy na lukuban mo kami ng iyong kapangyarihan at ang iyong mga anghel, Panginoong Diyos, ay ipalibot mo, Panginoon, sa lugar na ito. Magmula, Panginoong Diyos, sa labas, sa lahat ng sulok ng tahanan mong ito. At lalo na, Panginoon, sa iyong mga anak na gagamitin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maghari ka, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. Iparanas mo, Panginoon, ang iyong kadakilaan. Iparanas mo, Panginoong Diyos, ang iyong kabutihan. Maraming salamat, Panginoon. Itinataas ka namin, dinadakila ka namin, sinasamba ka namin. Sa umagang ito, Panginoon, sa pangalan mo lamang aming Panginoong Jesus, ito ang aming dalangin. Amen. Thank you. Amen! Excited na po ba tayo magpuri sa ating Panginoon? Amen! Magpasalamat po tayo sa ating Diyos na buhay, sapagkat ang Diyos ay dakila, ang Diyos ay malakas, ang Diyos at mas higit sa lahat, ang Diyos ay nagpapagaling. Amen! Tunay na makapangyarihan ang Diyos na buhay! Kaya po sabay-sabay tayong magpuri sa Kanya! Amen! Yes! Go! Hey, hey. Sit around, open the eyes.
the darkness to shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you, none like you. Our God is greater, our God is stronger. God is one higher than any other. Our God is leader, awesome in power. Our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power. Our God, yes. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? Stand Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power. Our God is great. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is leader, awesome in power. Our God. And if our God is for us, and if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand? Then we can stand against. Then what can stand Tunay nga po na walang hihigit sa ating Panginoon. Amen? Patuloy natin i-deklara that He is a great God. He is an awesome God. Our God is greater. Sing. Sing it with all of your hearts. Oh, sing. Oh, He is a healer. Oh, shout the name. Oh, our God. Oh, sing it louder. Come on, let's declare. He is higher. Oh, Our God is leader, awesome in power. Our God is greater. Our God is stronger. You are higher than any other. Our God is leader, awesome in power. Our God.
can be against us? Wala po. No one. Amen? Kaya patuloy tayong umawit. Patuloy nating purihin ang pangalan natin, Panginoon. Every tribe will sing your glory. Sing every nation.
your voice and say, oh, shout your praise. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, ah. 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 Oh, we praise you, Jesus. Wala kang katulad, Panginoon. Purihin natin ang Diyos na buhay. For He is an awesome God. He is a great God. Praise your name. Glorify your name. Oh, thank you. Panginoon, tunay nga, wala kang katulad, Panginoon, sa aming mga buhay. Lord, you deserve the highest praise, Panginoon. For you are an awesome God. You are a great God. Lord, thank you for giving us the joy, the healing, the freedom, the peace, Panginoon. Lord, as we continue to worship you, to sing songs for you, search every hearts of your people this morning. Lord, wala kaming ibang nais kundi mapuliguran ka, Panginoon. Hindi maitaas ka, Panginoon. We will declare how great is our God. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, trembles at his voice. We will sing how great. Lift up your voice. We will sing. Sing with me, oh great. Is our God. Lord, sing how great. How great is our Age still waits, we stand. Time is in His hand, beginning and the end, beginning and the end. God is three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Sing how great is our God. Sing with me, how great is our God, and oh, sing how great is our God. Sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God.
Come on, church, worship the name. Oh, declare how great is our God. Lift up your voice, lift up your hearts, and sing how great. Oh, sing it again. How great is our God. How great is our God. Sing with me how great. Oh, lift up His name. The most beautiful name. The most powerful name. Is our God. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Come on, speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is strength. Speak the name, speak the name. Oh, speak the name. Your name is power. Say, your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows, burn like a fire. Oh, speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Over fear and all anxiety. To every soul held captive by the flesh, I speak Jesus. 'Cause there is power in your name. Your name is power. Oh, declare. There is healing. There is life. Oh, you break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows, burn like the fire. Oh, your name is power. There is healing. There is freedom. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountain. Jesus in. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout the name of Jesus. Shout Jesus from the mountain, oh, Jesus in the street, Jesus. Jesus in the darkness over every enemy. In a family, Jesus for my family, speak His holy name. the holy name, Oh, Jesus. shout Jesus. Shout Jesus.
Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come on, church. Worship the name. Worship the name that comes from your heart. Ya-la-la-la-la-ya-ha-le. Come on, lift up your worship. A new song in our hearts. Worship Him that comes from your heart. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Oh, sing it one more time. Your name. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the Praise the name of Jesus. We thank you for your presence. We thank you, Holy Spirit. Glory, glory to you. Yes, God. Oh, your holy name, Jesus, is exalted, oh God, here in this place. Your holy name, Jesus. Lord, you are worthy, oh God, of all our praises, of all our worship, of all our thanksgiving, oh God. Oh, we reverence your holy name, oh God, here in our midst this morning. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. There is power in your name. There is healing in your name, oh God. Lord, there is breakthrough, oh God, in your name, oh Jesus. Oh, yes, oh God. Every dry bones, oh God, Lord, will have life in your name, Jesus. Lord, every stronghold, oh God, will be broken, oh God, because of your powerful name, Jesus. Oh, yes, oh God, yes, oh God, yes, oh God. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, as we will declare this again, as we will sing this song again. Yes, believe in your heart that Jesus is doing something in your life, that Jesus is doing something in your family, that Jesus is doing something within your community or wherever you are. Oh, yes, oh Jesus.
Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Yes, oh God. Jesus in the street. Let your name be known, oh God, in Jesus all in the places, oh God. over every enemy. Let Jesus be known. Let Jesus be Jesus from revealed. our family, I speak the Yes. holy name. Jesus. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness Over every enemy. Oh, yes. Jesus. Yes, God. Jesus Christ is Lord over every family, so God. Oh, shout Jesus. Shout Jesus from the mountain. Yes. Jesus in the streets. Jesus in the Yes. darkness. Let every darkness dispel in the name of Jesus. Oh, come on. Jesus. Declare Jesus over your family. Jesus. holy name. Oh, his holy name. Jesus. Jesus. Oh, we speak your name, God. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness. Yes, Lord. Enemy. Jesus for my family. I speak the holy
through the shadows, burn like a fire. Your name is found. Your name is healing. Your name is life. Stronghold, shine through the shadow, burn like a fire.
your holy, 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 holy name, O Jesus. Praise you, O God, the one who is worthy, the one who is holy, the one who is mighty. Oh God. We honor you, O God. We reverence your presence. The Holy Spirit, thank you for ministering to your people, O God. Take full control, God. All the liberty are yours. Do whatever you want to do. Speak whatever you want to say, God. We are here. We just want to listen to you. We just want you, God. No one else but you, God. We just want you. We just want you, God. Only you, only you. Only you, oh God, only you. Can I call all the children in front? Pwede po ba lahat ng bata ay pumunta dito sa unahan? Oh, yes, God. Jesus, you've said that let the children come to you. Lord, naririto po ang mga batang ito, O God. Lord, we're lifting them up to you, O God. O Holy Spirit, even, O God, sa murang edad po nila, lukuban niyo po sila ng iyong presensya. Mangusap ka po sa kanila, O God. Lord, we pray, preserve this generation for you, O God. That these young people, that these children, O God, will have the fear of God into their hearts towards you. At Lord, makikilala ka nila sa isang tama, malalim, at bibliyang kapamamaraanan. Lord, sa mapagpalang kamay niyo po namin itinitiwala ang mga batang ito. Let your will be done, O God. Let your kingdom come. Let your will be done, O God. Sa buhay po ng bawat isa, Panginoon, ng mga batang ito. Lord, no weapon forms against them by the enemy will prosper. They are blessed as they go out and even as they come in. They will be the head and not the tail. They are blessed, O God. You will prosper them, O God. Lord, in their body, soul, and their spirit. And as they will have their Sunday school today, O God, Holy Spirit, take full control, take over, O God. At Lord, sa mga salita mo na maririnig nila, matatago po ito, Panginoon, sa kanilang mga puso.
sa kanilang mga isipan, O God. At Lord, malalakaran nila ito sa tulong mo sa kanilang mga buhay. Pagpalain mo, O God, ang mga batang ito, 10 ng kanilang mga pamilya. Sila, Panginoon, ay sa'yo. Kaming mga magulang ay tagapag-alaga mo lamang. Salamat, O God. We entrust their lives to you. We speak forth your blessing, your favor, your protection, O God. Lord, anuman ang pinakawala ng kaaway sa hangin, hindi ito dadapos sa kanila, sapagkat ang banal mong dugo ay lumulukob sa bawat mga batang ito, O God. And the enemy will not be able to cross the bloodline of Jesus. Thank you, O God. Bless these children, O God. Bless them, O God. Bless them. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. To you alone be all the glory and all the praise. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Pwede na po kayong pumunta sa inyong Sunday school. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, sa umaga. Praise be to God. Hallelujah. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Kagabi pa lang po, alam ko po na yung espiritu ko po excited. Dahil alam ko pong may gagawin ng Panginoon. At kanina pa lang po may ginawa na po siya sa buhay ng bawat isa. Na yung mga handang puso, handang kaisipan, handang kaluluwa. Alam ko po ang Diyos ay may inihanda sa bawat isa sa atin ngayon pong umagang ito. And praise be to God na tayo po ay muli nagkasama-sama sa umaga pong ito. So, gayon din po ang ating mga kapatid sa Camellia. So, we are very glad that you are here. Praise the Lord, maging ating pong mga kapatid sa Parañaque. Thank you, Lord, dahil pinagsama-sama niya po tayo sa umagang ito. So, bago po tayo magsimula, this coming week po, ang ating Bishop Leo at Rev Stella ay pauwi na po. So, let's pray for their safe travel po, pauwi dito sa atin. At alam ko po, marami po silang praise report na dala-dala. Marami pong ginawa ang Diyos sa lugar ng mga pinuntahan po nila. At alam ko po na ang katagumpayan po na binigay ng Diyos sa kanila ay katagumpayan din po natin as J Blue family. Amen? So muli po mapagpalang umaga sa bawat isa. Gayon din po sa ating mga kapatid at magulang na nasa kanilang mga tahanan or kung nasaan man po sila naroroon na nakikiisa po sa atin ngayong umaga pong ito. So wag na po nating pakatagalin. Praise God. Hindi po ganong katagal ang aking ibabahagi sa inyo ngayong umagang ito. This month of June, praise God, first week na po ng June, no? First Sunday na, ang bilis, parang kailan lang po, kakapasok lang natin ng 2023, ngayon po June na. So ang atin pong team ngayong June na to is looking unto Jesus. Amen? Kanina po, sino pong nakikita nyo? Yung katabi nyo? Yung ingay po ng mga bata? O nakatuon pong ating kaisipan ng ating puso sa Panginoong Jesus? So nais po ng Diyos, we will always looking and focusing and fixing our eyes on Him. Amen po? Sabi po dito sa Hebrews 12 verse 1 and 2, pwede po ba tayong lahat ay tumayo? Pagbibigay galang sa salita ng ating buhay at makapangyarihang Diyos. Basahin po muna natin verse 1. Sabi po dito, therefore, we also, since we are surrounded by so great cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us,
looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Purihin po ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo po ay makakaupo sa presensya po ng ating Diyos. Amen. Praise God. Ang bibigyan po nating pansin ay yung sa verse 2 po. Sabi po doon, looking unto Jesus. Sabihin mo po sa katabi mo, looking unto Jesus. Sa kabila po, looking unto Jesus. Amen. Kanino daw po tayo titingin? Sa Panginoong Jesus. Amen. Sa Panginoong Jesus. Bakit po kaya? Ayan po, pag-aaralan po natin. Sabi po, ang looking po kasi ay isa pong adverb. Nagaling po siya sa salitang o yung root word niya is look. Ano po ba yung look? Tumingin, di ba po? Sabi nga po, it is a verb, action word. Ibig sabihin po, may kailangan tayong gawin. Hindi lang po basta titingin tayo, tapos after nun, wala na. Looking po is, sabi nga po, it is a verb, an action word. Meron pong kaakibat na paggawa. At sabi nga po, yung ing, ginagamit po natin siya. Sabi nga po, it is a present participle. Ibig sabihin, continuous. Hindi po, nung tumanggap po tayo sa Panginoong Jesus, tumingin tayo sa Kanya. Pagkatapos nun, tumingin na ulit tayo sa mundo. Tumingin na ulit tayo kung kani-kanino. Hindi po ganon. Sabi po, looking. Ibig sabihin, continuous. Hanggat nabubuhay po tayo sa mundong ito, kanino daw po tayo titingin? Sa ating Panginoong Jesus, amen, kay Jesus. Sabi po sa Cambridge Dictionary, ang ibig sabihin po ng looking is to direct your eyes in order to see. Sabi po doon again, to direct your eyes in order to see. Di ba po ang mga kabayo, yung mga ginagawang kalesa, bakit po sila nilalagyan ng ano po bang tawag dun sa ganon? Tapa de ojo po, sabi po ni Pastora Rio. Alam niyo po ba, bakit kaya nilalagyan ng ganon yung kabayo? Para nakafocus po sila kung saan sila dadalhin nung kartero or nung dadala nung kabayo. Tama po ba? Sabi nga po, to direct your eyes in order to see. Gusto po ng Diyos yung mata natin, nakafocus po sa Kanya. And another thing po is to try to find something or someone. Ibig sabihin talagang gugugulin mo yung oras mo para hanapin siya, hanapin ang Kanyang presensya. Amen. And then, next po is, we will tackle one of the characteristic or nature po ng ating Panginoong Jesus. Who is Jesus? Marami po siya sa Bible po if we will look and study and kumbaga titingnan po natin from Genesis to Revelation, napakarami po who Jesus is. Pero this specific nais ko pong ibahagi sa inyo sa umaga pong ito po yung nilagay ni Lord sa puso ko po. Sabi nga po, katulad nung binasa po natin sa Hebrews 12 verse 2, sino po si Jesus? He is the author and the finisher of our faith. Amen po sa Hebrews 12 verse 2. Siya po ang author and finisher. Dahil po kung wala ang Panginoong Jesus, wala po tayo dito. Tama po ba? Siya po ang pinakadahilan kung bakit po tayo naririto. Kung bakit po nagkaroon ng salvation. Kung bakit po nagkaroon nagkaroon po tayo ng eternal life dahil sa ating Panginoong Jesus. Amen po. And sabi nga po sa Matthew 16 verse 13 to 37, pasadahan ko lang po. Sabi po dito, now when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he began asking his disciples, saying, who do people say that the Son of Man is? Tinanong niya po yung mga disipulo, sino sa tingin ng mga tao ang anak ng tao or anak ng, sa the Son of Man? Ang tinutukoy niya po dito, he himself, di pa po ang ating Panginoong Jesus. And they said, some say John the Baptist, and others Elijah, but still others Jeremiah, or one of the prophets. Sabi po ng mga disipulo.
Ayun daw po ang pagkakakilala ng ibang tao sa Kanya. And then sabi po sa verse 15, He said to them, sila naman po ang tinanong ng Panginoong Hesus, "But who do you say that I am?" Sa kanila po mismo, sino naman po ang Diyos? Tignan niyo po, sabi po dito sa verse 16, "And Simon Peter answered and said," pakibasa nga po ng malakas. Amen. Sabi po sa New King James Translation, sabi po dito, "You are the Christ, the Son of the living God." Amen. And sabi po sa verse 17, "And Jesus answered and said to them, Blessed are you, Simon Barjona, because flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven." Next po, sino ang ating Panginoong Hesus? He is the Son of God. Amen po. Hindi lamang siya basta tao na dumating dito sa mundong ito, but He is the Son of God. Parang ang mga magulang po natin, di ba, yung mga anak po natin, pag po dumating sa point na, yan, maliliit pa po, katulad po ako, may dalawa akong maliit na anak, pag po tinawag ko sila, at hindi po sila nakinig sa akin, kinukuha ko na po yung aking ang aking pamalo. At because of that, susunod sila po sa akin. Bakit po sila sumunod? Dahil natakot na sila, ayaw po nilang mapalo. Alam niyo po ba, tayong mga tao, minsan po, kailangan ni Lord, pakita rin sa atin yung pamalo niya para sumunod ulit tayo sa Kanya. Minsan po, God allows us to, yun nga po, mapalo tayo para makita ulit natin that our God, that we should fear God. Amen po ba? That He is not just a man. Because He is the Son of the living God. He is, sabi nga po, Diyos po siya. He should be revered. He should be honored. Kumbaga, nandun po dapat yung pagsunod po natin sa ating Diyos. Amen? Because He is the Son of God. Minsan po nakakalungkot, ang pangalan po ng Panginoong Hesus ginagawang expression. Tama po ba? Lalo na po sa Western country. Di ba? Kung manonood po kayo ng mga movie, ginagawa po nilang expression ang pangalan po ng ating Panginoon. Minsan dito din po sa atin, yung Tagalog naman. Alam niyo po ba kung saan po nanggaling yung Sus Maria Joseph? Jesus, Maria, Joseph. Ayun po yun. Kaya po kung nagsasabi kayo noon, di ba sabi po ng Panginoong Hesus dun sa 10 Commandments, sa Exodus, "Do not use the name of God in vain." Kaya po kung nagsasalita pa po tayo noon, simula po ngayon, wala na dapat, tanggalin na po natin yun sa vocabulary natin. Kasi po, we are using the name of Jesus in vain. Sus lang naman yun eh. Kaya nga po yung pinanggalingan noon, pangalan po ng ating Panginoong Hesus. Amen? Kumbaga, ginagawa po nilang katawa-tawa or ginagawa nilang expression. And another thing po is, sabi po sa John 3:16-17, John 3:16 is a very well-known verse sa bawat isa po sa atin. At kung kayo po ay bago or ngayon nyo lang narinig, sabi nga po dito, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Ang ating Panginoong Hesus lang po ang nagbigay ng buhay sa iyo at sa akin, para po ma-reconnect tayo sa Diyos Ama, yung relationship natin sa Diyos Ama, at magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Walang sino man po ang nagbigay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo para sa ating kasalanan. Amen po? Dapat klaro po yon. Hindi si Santong ganito, hindi si ganitong si Maria, kung sino-sino pa man po, Panginoong Hesus lang natin po ang nagbigay ng kanyang buhay para sa atin. Amen po? That is the truth. That is the, kumbaga sinasabi po sa atin ng salita ng Diyos. Kaya nga po ang ating pong Panginoong Hesus, itong tatlong bagay lang po na to ang nais kong ibahagi sa inyo. Pero marami po who Jesus is into our lives. First, He is the author and the finisher of our faith. Number 2 po, He is the Son of the living God. At ang pangatlo po, He is the one who gave His life for you and me para po magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Amen po. At meron po ako sa inyong
Bible characters na ibibigay kung saan hindi po sila tinawag ng Panginoong Jesus katulad ng mga disipulo, but they were able to see Jesus. But they were able to experience Jesus into their lives. Ang mga disipulo po, ang Panginoong Jesus po ang tumawag sa kanila. Tama po ba? Nung habang naglalakad po si Jesus, nakita si Andrew, nakita si Peter, nakita ang mga, ayun nga po, yung mga disciples, and then Jesus said, "Come and follow me." Pero ito pong mga tao na ito, narinig po nila ang Panginoong Jesus. Katulad po ng sinabi po sa Job, sabi po dito sa Job 42 verse 5. Sabi po dito, "I have heard you of the hearing of the ear, but now my eye sees you." Na-experience po nila ito. Although si Job po ang nagsalita nito, pero sila po na-experience ito. Bakit po ba tayo dumating sa point na nakilala po natin ang Panginoong Jesus? Meron po ba dito na ang na-experience mo is na naginip ka, nagpakita si Jesus sa'yo in your dream, or ginamit po ng Diyos ang ibang tao para po marinig natin ang salita ng Diyos, para po makilala natin ang Panginoong Jesus? Meron po ba? Tayo po usually, 'di ba? Ang nagamit na tool po sa atin is we were able to hear sino si Jesus, sino si Jesus, 'di ba po? Kaya po dumating sa punto na naririto ngayon tayo, we want to know more of Him. We want to experience more of Him sa buhay po natin. Amen po? Ito pong mga tao na to, narinig lang din po nila ang Panginoong Jesus. Una po, number 1, si Zacchaeus. Hindi na po natin, ito po yung pinaka verses, pwede nyo pong i-check sa inyong mga Bible sa bahay, sa Luke 19 verse 1 to 10. Pero po, mag-jump po ako sa verse 3. Sabi po dito, "And he sought to see Jesus, who Jesus was." Dahil nga po si Zacchaeus, maliit lang po siya na tao, pero dahil narinig niya po sino si Jesus, ano yung mga pagpapagaling na ginawa ni Jesus, ano yung mga miracles na ginawa ng Panginoong Jesus, na curious si Zacchaeus. Gusto niyang makita ang Panginoong Jesus. At ano po yung ginawa niya? Based po sa verses na to. Di ba po, umakyat po siya sa puno ng sycamore para lang po makita ang ating Panginoong Jesus. Sabi nga po, dahil dun sa desire niya na makita ang Panginoong Jesus, may ginawa siya. Di ba? Again po, katulad nung nabanggit po natin kanina, look is a verb. May action. Si Zacchaeus po, may ginawa siya. Hindi siya nanatili na narinig niya lang ang Panginoong Jesus, pero talaga pong gumawa siya ng paraan para makita niya ang ating Panginoong Jesus. Umakyat po siya dun sa puno ng sycamore. At sabi nga po doon, sa verse 5, "And when Jesus came to the place, He looked up and saw Him." Napansin po ng Panginoong Jesus, maari pong si Zacchaeus lang ang nasa puno. Bakit po? Kasi napansin ng Panginoong Jesus na merong tao sa puno. Sabi po dito, "Zacchaeus, make haste and come down, for today I must stay at your house." So he made haste and came down and received him joyfully. But when they saw it, they all complained, saying, "He has gone to be guest with a man who is a sinner." Kung makikita po natin dito, dahil nga po sa kagustuhan ni Zacchaeus na makita ang Panginoong Jesus, may ginawa po siya. Tayo rin po, if we want to really seek Jesus, to really see Jesus, na hindi lamang po nung na-born again tayo, hindi po doon natatapos. Sabi nga po, di ba, pag nagpakasal ka sa asawa mo, hindi doon natatapos, nakinasal lang kayo. Sabi niya nga po, di ba, may kasabihan, if you want, wala pong perfect na marriage. Pero, kung gusto mong maging maayos yung relasyon mo sa asawa mo, i-work out mo, di ba? Hindi po kayo mananatiling doon lang sa date nung kasal nyo, after nun, wala na. Kanya-kanyang buhay na ulit kayo. Alam nyo po ba, ganun din po sa relasyon natin sa Panginoon. The moment we accepted Him as our Lord and our Savior, hindi po natapos doon.
simula lang po yun ng relasyon natin sa Diyos. Amen po ba? And we have to do something. Sabi nga po, kailangan po nating i-work out yung salvation po natin. Kasi hindi po tayo, kumbaga, nakakalungkot po kasi may teaching nga po na yung hyper grace, na kahit na magkasala tayo, pinatawad na tayo ng Panginoon. Yung kasalanan ko bukas, pinatawad na ng Panginoon. Kaya gagawa ulit ako ng kasalanan. Hindi po yun ang belief natin. Sabi nga po, because of our Lord Jesus Christ, who is our righteousness, and we are now walking with Him, aayawan po natin ang kasalanan. Amen? Kaya po si Zacchaeus, sabi nga po si Zacchaeus po, umakyat siya sa puno ng sikomoro. Tayo po, nung natanggap natin ang Panginoong Jesus, sino po, sa kalagitnaan natin, huwag na niyo po itaas ang kamay, self-check na lang po. Sino po sa ating kalagitnaan nung natanggap natin ang Panginoong Jesus, parang nung una, kahit sa Bible study, sumasama tayo. Kahit sa prayer meeting, sumasama tayo. And here it comes. Pag po merong mga Bible study, may mga soaking, may mga prayer, hindi ka na nagsha-show up. Baka po kasi, hindi na kay Jesus nakatuon ang ating mga mata. Next po, woman with blood issue. Amen po? Woman with blood issue. Sino po ito? Di ba yung pong babaeng dinurugo ng 12 years? Sa atin po mga kababaihan, di ba po, lumampas ka nga lang ng 1 week para pong latang-lata na yung katawan mo. Tama po ba? Para lumampas lang yung menstruation mo kumbaga kunwari po, 3 days ka lang, naging 4 days, naging 5 days, parang ang bigat-bigat ng katawan mo, hindi ka makatayo, ang daming masakit sa'yo. Paano po kaya ito? 12 years, may dugo siya. Di ba? Pero, tignan niyo po, sabi po sa Luke 8 verse 43 to 48, sabi po dito, now a woman having a flow of blood for 12 years, who had spent all her livelihood on physician and could not be healed by any, came from behind and touched the border of his garment, and immediately her flow of blood stopped. Amen? Dahil po, kahit hindi maganda yung pakiramdam niya, dahil narinig niya po si Jesus nagpapagaling. Biro niyo po, nakipagsiksikan siya sa napakaraming tao just to touch the hem of garment po ng ating Panginoon. Ano po ibig sabihin nun? Di ba po, look means a verb, an action. Hindi po nanatili yung babae sa kanyang higaan. Tumayo po siya kahit siguro po ang sakit-sakit ng katawan niya, nanlulupay-pay siya, pero po may ginawa siya. Amen po. At ano pong nangyari sa kanya? Because of her faith. Tumayo siya. At sabi nga po, nahawakan niya lang yung laylayan ng damit ni Jesus, gumaling po siya. Ano pong ibig sabihin? Pag po nandun yung pananampalataya natin to always look unto Jesus, miracle will just happen. Kasi po, sabi nga po, di ba? Tingnan po natin dito, talon po tayo sa verse 48, sabi po dito, and he said to her, daughter, be of good cheer, your faith has made you well. Yung pananampalataya po natin. Kahit si Jesus po, gustong-gusto niyang pagalingin ang ating mga sakit karamdaman. Alam niyo po ba, yung faith pa rin po natin sa Kanya ang hinahanap po niya. And that is our very key, our very tool na meron po tayo para ma-receive po natin yung miracle po ng Panginoon sa buhay natin. Amen? And number 3 po, si Bartimaeus. Sino po si Bartimaeus? Di ba po? The blind Bartimaeus. Siya po ay bulag. Sabi po sa Mark 10, verse 46 to 52. Sabi po dito, now they came to Jericho, si Jesus po at ang mga disipulo, as he went out of Jericho with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the road begging. Tingnan niyo po
nanlilimos po si Bartimaeus kasi nga po bulag siya. Tama po ba? Pero sabi nga po, nung marinig po ni Bartimaeus na dadaan doon ang Panginoong Jesus, tingnan niyo po, when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, Son of David, have mercy on me. Sabi nga po, minsan, binubulag po tayo ng mundong ito. May ginagawa ang kaaway para mabulag tayo. Pero sabi nga po, as we keep on looking to Jesus, we can cry out to Him. At alam niyo po ba, ang maganda po, dahil nga po omnipresent, omniscient, all-powerful ang ating Diyos, kahit nasa ang lugar po tayo, as we cry out on Him. Ano po sabi po dito, di ba? Si Jesus po, pinatawag si Bartimaeus at pinagaling po siya. Again po, we need to do something kung talaga pong gusto nating makita ang Panginoon. Katulad po nito pong tatlong binigay ko po sa inyo ngayong umagang ito. Si Zacchaeus, yung pong woman, wala po kasi siyang pangalan eh. And sabi nga po, si Bartimaeus. And sabi nga po dito, yun nga po, katulad nung sa Job 42 verse 5, tayo po lahat, first, narinig po natin ng Panginoong Jesus, sino siya. Diba? Kaya po tayo naririto. Pero this time po, ang tanong ko po, who among us ang nakakita na po sa Panginoong Jesus personally? Hindi man po, kumbaga yun talaga nagkaroon ka ng vision kung sinong Panginoon, but you came to the point that you have the desire to know Him more. To have a real personal relationship with Him. Dapat po dumating po tayo sa ganung punto. Bakit? Kaya nga po, di ba, sinasabi po na ang salvation po is personal. Sabihin mo po sa katabi mo, ang salvation ay personal. Hindi tayo pwedeng sabit-sabit. Ay, close ko naman si Bishop. Nakikita na ni Lord yung pananampalataya ko. Naka-angkla na kay Bishop. Ay, ano naman, yung faith ni Pastora Rio, sasabit ako doon. Kasi mataas yung faith ni Pastora Rio. Ay, yung leader ko, ganito ang faith, sasabit ako doon. No. Church, salvation is personal. Hindi po natin pwedeng sabihin na galit ako dun sa pastor ko kaya ayokong umattend. O, kanina na po tayo nakatingin. Na-offend ako kay sister, na-offend ako kay brother. Ang tanong po, kanino na tayo nakatingin? Diba? Kaya po sabi nga, balik po tayo dun sa ating, bago pala po dun, gusto ko lang pong ibigay itong verse po na, sabi nga po sa Jeremiah 29 verse 13, sabi po dito, and you will seek me and find me. Si God po nagsasalita dito, when you search me with all your hearts. Kung makikita po natin, itong pong tatlo, di ba? They seek Jesus with all their hearts. Kaya po, natagpuan po nilang Panginoon. Tama po ba? Yung pong mga Bible characters na nabanggit natin ngayong umagang ito. Sa Jeremiah 29:13, alam niyo po ba, tapat po ang Diyos? Kung ano po yung sinabi niya sa kanyang salita, sabi nga po, if we will seek Him, we will find Him. Hindi po ang Diyos kumbaga parang nakikipagtaguan. Alam niyo po yun, di ba mga bata po? Kahit na nakabilang ka na ng 10, talagang magtatago yan hanggat hindi mo Pero sabi nga po ang Panginoong Jesus po, when we seek Him, we will find Him. And sabi nga po, when we search Him with all our hearts. Ayun lang po ang susi. Hindi po natin kailangan ng mga bonggang mga kung ano-ano pang mga gawin. Ang sabi nga po, umupo po tayo sa isang tabi, nasa man tayo naroroon. If we will seek God with all our hearts, we will find Him. At daw po pag hinanap natin siya ng ating mga buong puso, sabi nga po, we will meet Him. Amen po. And then, balik po tayo dun sa ating key verse na
Hebrews 12 verse 2. Sabi nga po doon, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Alam niyo po ba, sa New International Version, ang sabi po doon sa looking, ang other term po sa NIV, fixing. Kumbaga talaga pong ituon. Ituon po ang mata natin sa Panginoong Jesus. Sa New Living Translation, sabi po doon, keeping our eyes on Jesus. Ituon po natin ang mata natin sa Panginoong Jesus. Sa English Standard Version po, looking to Jesus. Ito po, sa Amplified Version po, sabi po dito, ang Amplified po kasi ibig sabihin mas, kumbaga, in-expound siya. Sabi po dito, looking away from all that will distract us. Ano po ang pwedeng mag-distract sa atin para hindi tayo tumingin sa Panginoon? Everything. Kasalanan, ang mundong ino-offer sa atin, di ba? Ang kayamanan sa mundong ito, mga maling relasyon, maraming pwedeng, sabi nga po, mag-distract sa atin para mawala yung focus natin sa Panginoon. Pero ang sabi po sa Amplified, looking away from all that will distract us. Lahat daw po ng magdi-distract sa atin, tanggalin daw po natin yung paningin natin doon. Si Jesus po ba ang gagawa nun para sa atin? Kaya, napagtanto ko po, mali pala po yung prayer natin na, Lord, ilayo mo ako sa mga ganitong ilayo mo po ako. Yes, God will guide us, pero po ang desisyon, nasa sa atin. Tama po ba? Tayo pa rin po ang hahakbang ng may pananampalataya para yung mga mata po natin, yung focus natin, ay mawala po doon sa mga bagay sa mundo or bagay na mali na makakapagtanggal po ng focus natin sa Panginoong Jesus. At ang sabi po, ito po sa Aramaic Bible in plain English, ito po napakaganda. Let us gaze at Yeshua. Ano po ba pag sinabing gaze? Di ba parang, let's use our imagination po. Yung mga, po natin, ibang young pro dito, kagagaling lang po nilang Boracay. Di ba parang imaginein mo po, nasa tabi ka ng dagat, nakatingin ka doon nakaupo ka sa buhanginan at nakatingin ka lang doon sa dagat. You gaze. Kumbaga parang ninanamnam mo. Kumbaga talagang ine-enjoy mo ang pagkakaupo mo doon. Hampasin ka ng masarap na hangin, hampasin ka nung alon sa iyong paa, di ba po? That is just a picture of gaze. Ano sabi po dito? Sa Aramaic Bible in plain English, ang sabi po doon, let us gaze at Yeshua. Let us gaze to Jesus. Kumbaga, i-enjoy po natin yung pagtingin, yung pagtuon po natin sa Kanya. May isang tao po, alam ko po kilala natin to, sa Bible, nakita niya ng Panginoong Jesus eh. Gumawa siya kumbaga nakita niya paano mag-miracle ang Panginoong Jesus. Pero, siya rin mismo, sabi nga po, ito po ang tanging disipulo ng Panginoong Jesus na lumakad sa tubig. Sino po ito? Si Peter. Sabi po sa Matthew, check nyo na lang po sa inyong mga bahay. Sa Matthew 14 verse 22 to 33, ito po yung story po na ang mga disipulo ay nasa bangka at si Jesus po sumunod lamang. At si Jesus po naglakad, papunta dun sa bangka. Natakot po ang mga disipulo. Sabi nila, multo, multo. Pero sabi po ng Panginoong Jesus, yun nga, sabi po ng Panginoong Jesus dito, di ba? Be of good cheer. It is I. Do not be afraid. Huwag daw po matakot ang mga disipulo kasi ang Panginoong Jesus yun. At ano po sabi? Tingnan niyo po si Peter. Napaka-bold po talaga ng Peter. Napakalakas ng loob. Tanging siya lang po na disipulo ang nagsabi sa Panginoong Jesus. Tingnan niyo po, ang sabi po ni Peter, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Wala pong ibang naglakas ng loob, no? Walang ibang kumbaga parang, kumbaga, nag-dare sa Panginoon.
kundi si Peter. Pero po sasabi dito sa verse 29, tingnan niyo po. Sabi po ni Jesus, so he said, come. Binigyan ng invitation ni Jesus si Peter para po makalakad din sa tubig. At sabi po dito, and when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Tingnan niyo po, no? Nakalakad po sa tubig si Pedro. Papunta daw po kay Jesus kasi nakatuon yung mata ni Pedro kay Jesus. Tama po ba? Tingnan po natin. Anong kasunod? Verse 30. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, Lord, save me. Alam niyo po ba, pag po tayo ay nawala ang atin pong focus sa Panginoong Jesus, magsisimula po tayong lumubog. Pag po sinimulan nating ituon ang ating mga mata sa tao, I'm telling you, dadating po ang panahon, magbabackslide tayo. Pag po tinuon natin ang ating mata sa mga kayamanan sa mundong ito, darating ang panahon, aagawin tayo ni Satanas. Pag po tinuon natin ang ating mga mata sa mga maling relasyon, gagamitin po yun ng Panginoon para mawasak tayo. Kasi yun po yung kanyang, di ba? From the start until now, He came to steal, to kill, and to destroy. Kaya nga po sinasabi sa atin, let's always fixing our eyes, looking unto Jesus. Bakit po? Kasi po, once na mawala ang tingin po natin sa Panginoon, meron po kaming, yung kaibigan po ng pinsan ko, grabe po ang init nun sa Panginoon. Nun pong nakakilala siya sa Panginoon. Talaga pong sa campus ministry, kahit saan po may gawain yung kanilang talagang pumupunta po siya. Kaya lang po, hindi po siguro niya, or hindi pa po siya nagkaroon ng personal revelation about dito sa looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Alam niyo po saan siya tumingin? Dun sa cell leader niya. Yung cell leader niya, tao po siya, syempre tao, di ba? Nag-fail, bumagsak, nahulog sa pagkakasala. Alam niyo po, nakakalungkot hanggang ngayon. Ilang years na po, I think, hindi pa po ako kasal noon parang 2011, 2012. Hanggang ngayon po, hindi pa rin siya bumabalik sa Panginoon. Kasi po sa tao siya tumingin. Pag po sinesharean po siya nung pinsan ko, ng mga kaibigan po nila na Christian, galit po siya kay Lord. Bakit daw po ni Lord hinayaan yung ganun? Kasi po, namali yung focus niya. Tayo po, pag namali po ang focus natin, sabi nga po, alam ng kaaway, the time is already near. And He will do His best para po marami siyang madala sa impyerno. Pero ayaw po ng Diyos yun, kaya nga po, gusto po ng Diyos na ito pong salita niya na to, ay talaga pong matanim sa puso natin, na kahit anong bagyo, na kahit anong pagsubok, na kahit anong suliranin sa buhay po natin, let's focus, let's fix our eyes on Jesus. Para po hindi tayo lumubog katulad ni Peter. Maring dumating man po tayo sa point na lumubog tayo, pero tingnan niyo po, ang kagandahan po ng sino ang Diyos po natin. Di ba po lumubog na si Peter dahil nakita niya na yung wind nakita niya na po yung mga alon. Pero po nung sumigaw siya, sabi niya po, Lord, save me. Alam niyo po, ng Panginoon, napaka-faithful niya po. Di ba sabi niya sa kanyang salita, those who call upon the name of the Lord shall be saved. Kaya po nung si Peter, tumawag siya, Lord, save me. Maaring dumating po sa point na nadapa tayo, nagkamali tayo, meron tayong desisyon na nagawa na mali, or na-offend tayo, nasaktan tayo ng ibang tao, na-focus yung mata natin sa kanila. But the moment we tell to the Lord, Lord, save me. Ano po sabi ng Panginoon dito?
Sa verse 31, and immediately Jesus stretched out his hand and caught him. Sinave po siya agad ng ating Panginoon. Alam niyo po ba, the only thing, kung nakikita mo yung sarili mo ngayon na lumulubog ka, kasi nawala po yung focus natin sa Panginoong Jesus, the only thing that you should do, katulad po yung ginawa ni Peter, cry out to Jesus, Lord, save me. And immediately, tingnan niyo po, immediately, hindi po si Jesus na nanermon pa na, ikaw kasi, bakit sa ano ka tumingin? Sa hangin, sa malalaking alon. Di ba? Wala pong ganun eh. Ikaw kasi kung saan ka tumitingin. Hindi po nanermon si Jesus. Ano pong sabi niya dito? Tingnan niyo po Sa verse 31, sabi po, and immediately Jesus stretched out his hand and caught him. Inangat po agad ni Jesus si Peter. At siya po ay, sabi nga po, yan nga, nakabalik na po sila doon sa bangka. After po nun, doon na nanermon si Jesus. Ano po sabi ng Panginoon dito? Sa verse, kasunod po nun, ng 31, and he said to him, "Oh, you, oh little faith, why did you doubt?" Alam niyo po ba, isang revelation po na binigay sa akin ni Lord habang binabasa at pinag-aaralan ko po to. Pagpala po ang ating mga mata ay tinanggal natin sa Panginoong Hesus. Ang pananampalataya po natin, lumiliit. Kaya po, nadadala tayo ng pagsubok, nadadala po tayo ng suliranin, nadadala tayo ng mga humahatak sa atin palayo sa Panginoon. But when we gaze or we look, we focus again our eyes on Jesus, He will be there to save us. Ganun po kabuti ang ating Diyos. Amen po ba? Amen. Kaya nga po, sabi nga po, again, let's keep on focusing our eyes on Jesus. At alam niyo po ba, di ba, katulad po si Peter, nagkaroon po ng invitation sa kanya si Jesus, kaya po nakalakad siya sa ibabaw ng tubig. This morning po, may invitation din po si Jesus. Sabi niya po sa Matthew 11, verse 28 to 30, "Come to me." Sino daw po? Meron na po ba? Ayan. Sino daw po ang ang ini-invite ni Jesus na lumapit sa kanya? All you who labor and heavily laden, and I will give you rest. Sino po sa kalagitnaan natin ngayon na parang ang bigat-bigat ng dinadala mo? Lord, parang ginawa ko na lahat, pero ba't wala nangyayari? Ang bigat pa rin. Napaka-fresh na testimony ko po. Kaya talaga pong buhay po sa akin tong ating pong pinag-aaralan ngayon. Kanina pong umaga, pagkagising ko po, sabi ko parang ang sama ng pakiramdam ko, para pong ang bigat ng dibdib ko, nakadapa po kasi ako. Tapos sabi ko, Lord, hindi ako lalagnatin, hindi ako tatrangkasuhin in Jesus' name. Tapos ang bigat po talaga ng likod ko. Sabi ko, bakit parang may nakadagan sa likod ko? Alam niyo po ba, nung gumanon po ako, nagulat po ako si Asher, biglang natumba doon sa kumbaga umikot. Sabi ko, kaya pala ang bigat ng pakiramdam ko. Sabi ko, nakadagan pala po sa akin si Asher. Sabi ko, tawang-tawa po talaga ako kanina. Sabi ko po, pero alam niyo po, revelation na binigay po sa akin ni Lord. Minsan po, akala natin, normal lang inararamdaman nating kabigatan. Pero po, sabi nga, we have to shake it off para po yung kabigatan na nilagay ng kaaway sa atin or dahil sa mga maling desisyon natin, mawala sa buhay natin. Kaya sabi mo, ay yugyugin mo yung katawan mo, shake it off, lahat po ng mga heaviness. Kasi, sabi nga po ng Panginoon, di ba? May invitation po siya. "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest." Alam niyo po ba, sa mundo pong ito, pwede tayong matulog. Kahit sabihin mong 24 hours ka pa matulog. Pwede kang uminom ng lahat ng vitamins na gusto mong inumin. Pwede kang uminom ng kung ano-anong, ano po ba yun? Collagen, kung ano-ano pa na pwede nating bilhin. Pero alam niyo po ba, the only true rest that our soul
can have is in Jesus. Hindi po natin makukuha sa kahit ano dito sa mundong ito. It's only in Jesus. Amen po. At may pangako po siya, di ba? Sabi niya, lahat daw po tayo nabibigatan. Let's come to Him. And sabi niya nga po, He will give us rest. And sabi nga po niya, take my yoke upon you and learn from me. Tingnan niyo po, dahil gentle po ang ating Panginoon. He is lowly in heart. Napakamahabagin po ng Diyos natin. Kung minsan po yung kapatid natin, asawa natin, natitiis tayo, di ba? Yung kapatid natin or kung sino pa man pong tao, natitiis tayo. Pero si Lord po, hindi niya tayo matitiis. The moment we come to Him, He will always be there. He will stretch out His hands towards us. Amen po. Ang sabi niya nga po dito, and you will find rest for your, sabi po ba dito, body? Sabi po ba dito, yung katawang lupa natin, yung magkakaroon ng kapahingahan? It's our soul. Amen po? That our soul needs also rest, pero hindi po sa pagtulog. Kaya po, ang dami pong nade-depress, ang daming nagkaka-anxiety kasi they're trying to mend or heal yung katawan po nila. Pero alam niyo po ba, ang depression, ang anxiety, it's in our soul. Kaya po maraming hindi gumagaling kahit na napakaraming gamot na nilang tinake, kahit na ang daming, yes, minsan po therapy can help, pero sabi nga po, the only one can cure our soul is Jesus. He is the only one can give us true rest. Amen po? And katulad po ng team natin last month, sino po ba nagsabi na because the Spirit of the Lord is upon me, He has anointed me to proclaim the good news to the poor. He sent me to proclaim freedom for the prisoners, recoveries of sight to the blind, and set the oppressed free, and proclaim the year of the Lord's favor. Sino po nagsabi nun? Di ba po ang ating Panginoong Jesus? It pertains to Him. Kaya kanino po tayo lalapit? Kanino po dapat natin itoon yung ating pong mga mata lagi? Walang iba kundi po sa ating Panginoong Jesus. Amen? Amen? Alam ko po, iba-iba tayo na ng way to learn. Meron po sa atin, ganito, kumbaga parang hearing. Pag narinig po natin, we can learn o nagigets po natin agad, di ba? Meron din naman po na through written, yung kailangan po, di ba? Isusulat muna niya para mas manamnam niya, para mas maintindihan niya. At meron din naman pong visual. Ano po pag visual? Kailangan po may picture. Kailangan po yung na-imagine mo para mas tumatak siya sa isip mo. Alam niyo po ba, gusto niyo po bang makita kung sino ang Panginoong Jesus sa Book of Revelation? Sabi po sa Revelation 1 verse 10 to 16. Sabi po ni John, I was in the Spirit on the Lord's day, and I heard behind me a loud voice of a trumpet saying, I am the Alpha and Omega, the first and the last. Can I call the worship team po, please? Sabi po dito, and what you see, write in a book and send it to the 7 churches which are in Asia and Ephesus, to Smyrna, to Pergamos, to Thyatira, to Sardis, to sorry po. Umakyat. Ayan. Sige po. Come on. Sabi po dito, sa verse 12, then I turned to see the voice that spoke with me. And having turned, I saw 7 golden lampstands, and in the midst of the 7 lampstands, one like the Son of Man. Ito po. Imagine niyo na po yung mga visual learners sa atin. He was clothed with a garment down to the feet, and girded about the chest with golden band. So yung damit daw po niya hanggang paa, tapos merong may girded daw po sa chest niya na golden band. His head and hair were like a wool. Ano po ba itsura ng wool? Di ba? Yung para pong kumbaga napakaganda ng buhok.
as white as snow. Maputi daw po yung buhok. Na yun nga po, wool. And as white as snow. And his eyes like a flame of fire. Na yung mata daw po ng Panginoong Hesus natin, ng ating Panginoon, is like a fire. His feet were like fine brass, and is refined in a furnace. And his voice a sound of many waters. He had in his right hand 7 stars, and out of his mouth went a sharp, two-edged sword, and his countenance was like a sun shining in its strength. Para pong, pag-imaginein po natin, no, parang hindi talaga matatarok po ng ating kaisipan. Pero if it is our spirit who will understand it, di ba po, makikita natin po yung kadakilaan ng Diyos. That whenever He speaks, sabi nga po, di ba, as sharp, two-edged sword ang lumalabas po sa kanyang mga labi. At sabi nga po, his hair is wool and as white as snow. His eyes are like a flame of fire. Kaya this morning po, church, let's focus our eyes on Jesus. Let's gaze on Him. Let's look to the Lamb of God. Can we all stand up? Hindi lamang po natin basta awitin ang awiting ito, but sabi nga po, let's gaze upon Jesus as we sing this song. Amen? Let's look to Him, the Lamb of God. Let's look to our Jesus. Yes, God. There's only one name that is worthy. There's only one King on the throne. He is the light of our salvation. All praise belongs to Him alone. Oh, there's only one way to the Father, There's only one way, and that is to our the Lord Father. Jesus Christ. One love that melts the heart of stone. He is the life and resurrection. All praise belongs to Him alone. I look to the Lamb, see the Son of God and Savior crucified. See the crown of thorns that nails His wounded side. He is worthy. I look to the Lamb, see the one who is forever glorified. There is love and there is fire in His eyes. He is worthy. He is worthy. Oh, He is the Alpha and Omega. He is the Alpha and Omega. Yes, God. He was and is to come. He will return to shouts of glory. Oh, His name is Jesus Christ, His our name God. is Jesus Christ. Oh, let's look to the Lamb. I look to the Lamb. Oh, God. Look to the Lamb. Oh, we want to see only a Jesus. Savior crucified. Oh, yes, Lord. See the crown of thorns, the nails His wounded
creatures cry, saints and angels testify. The anthem echoes day and night, worthy. Eyes like fire, hair like wool, voice like many waters roar, matchless and most beautiful, worthy. The elders bow and creatures cry, saints and angels testify. The anthem echoes day and night, worthy. Eyes like fire, hair like wool, voice like many waters roar, matchless and most beautiful, worthy. Elders bow, the creatures cry, saints and angels testify. Anthem echoes day and night, worthy. Eyes like fire, hair like wool, voice like many waters roar, matchless and most beautiful, worthy. Look to the Lamb, see the Son of God, the Savior crucified. See the crowns of thorns, the nails, His wounded side. He is worthy. Look to the Lamb, see the one who is forever glorified. There is love and there is fire in His eyes. He is worthy. He is worthy, Lord. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Yeshua. Yes, God. We declare your name, oh Jesus, oh Yeshua. Together, let's sing His name. Yeshua. Oh, lift up His name, Yeshua. The kingdom yours, All the power, all the kingdom, all the glory belongs to you, God. forever. Amen. Yours, the kingdom yours, the power yours, the glory forever. Amen. Yours, the kingdom yours, the power yours, the glory forever. Oh, yours, yours, the kingdom yours, the
people sing, Yeshua. Come on, lift your voice to Him. Sing His precious name. The holy name of Yeshua. Sing His name. Oh, fix your eyes on Him. There is power in His name. Yeshua. There is healing in His name. There is life in His name. Church, we're opening the altar. Kung nais mo po na ipanalangin ka, you can come. I request po yung mga leaders po natin, Pastor Rio, we will pray for you. As the name of Jesus is being lifted high, being exalted in our midst, as you focus your gaze, you gaze upon Him this morning, He will reach you out. He will do something in your life. Kaya po, as the altar is open, and as we continue to sing His name, His powerful, His beautiful, His majestic and holy name, let's come to Him this morning. Let's focus our eyes on Jesus this morning. Take a step of faith. If you want every chains in your life to be broken in the name of Jesus, if you want to receive God's breakthrough in your life, take a step of faith. It is our faith that God is looking into our hearts. It is our faith that will move His hands to do miracles into our lives. It is our faith towards Him. Amen.
footstool of the enemy, oh God, be broken. Yes, in the lives of your people, oh God, into this place, Lord, in the name of Jesus. Oh, Yeshua, Jesus. Oh, Sheke yara da kunda da ya seke yara da kande yara da kande yara da kande. Yeke yara da ya she yara kanda yara ka yara da ya seye. Yukura baba kiala kianda da da ya sha yara da kande. Yanda yanda yara da ya seya. Yeke yara da ya sukura baba kiala yara da ya sande. Oh, she yara da ya seye. Oh, cara de ya sanda yara da ya shera baba kiala cara de ya sande. Ya shera da ya se yara da ya se yara da kande. Oh, shaka yara da cara de ya saka yara da kande. Ye la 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 yara da kande yara da ya shanda yara da kande yara da kande. Oh, ya cara de ya seki yara da kande. Oh, sheke ya kaya keya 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 rada kande. Say ya keya rada ya sande. Sing his name, sing his name. Sing his beautiful name. Oh, yes, God. Huwag ka pong papayag na lalabas ka sa lugar na to na hindi mo natatanggap yung nais ni Lord sa buhay mo. Huwag ka pong lalabas sa lugar na to that you are the same person that when you come here, the altar is still open. Jesus wants to touch us.
Lord, salamat. Bagamat, Lord, some of us just remain in our places. But Lord, I believe, wala ka pong nilampasan sa umaga pong ito. Everyone receive our portion, O God, here in your presence. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We love you, we adore you, and we worship you. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Taas po ang kamay ng mga na-bless. Sino po ang naka-receive ng blessing this week? Amen. Yan, lahat po tayo naka-receive ng blessing this week. Alam niyo po habang nakaupo ako doon, yung word na promotion, nag-rema sa aking mind. Sabi ko, promotion. Sabi po ng ating Panginoon, no, ibigay natin ang para sa Kanya. Give the tithe. Sabi nga po ni Pastor Alvin, naririnig ko lagi sa Kanya, I will not give unto the Lord that cost me nothing. Yan ang sabi po ni King David. Hindi yung parang huhugot ka lang ng 20 pesos dito, 10, mga barya-barya, mga tira-tirahan. Ayaw po ng Panginoon na tira-tirahan ng sa Kanya. As what we learned before, sabi nga po yung sa Bible, si Abel, nagbigay po siya ng the best. The best, ang kanyang pinili, yung first, yung unang anak ng kanyang alagang hayop at yung best part ang ibinigay niya. Kayo po ba, kaya po ba natin magbigay ng best sa ating Panginoon? Amen. Sabi po dito sa Proverbs, one gives freely, yet grows all. Proverbs 11:24. One gives freely, yet grows all the richer. Another withholds what he should give, and only suffers. Saan tayo po dun sa dalawa? Isang nagbibigay o isang nagwi-withhold? Ayan. Gusto po ba nating maging daluyan ng pagpapala? Ayan. Matuto po tayong magbigay. And as we give, we bless the name of the Lord. We bless the Lord. We come here to bless the Lord. So, sa ating pong pagbibigay, kaakibat po nun ang ating worship. Kaakibat po nun ang ating reverence sa ating Panginoon. Because we acknowledge that He is the only source of what we have right now. Sa Bible po, meron pong isang scholar na binasa niya kung gaano kadaming beses binanggit ang finances sa Bible. It's more than 2,000. Because the Lord is also concerned in our finances. Sabi ko nga po, promotion. Pero gusto nyo ba na ma-promote yung inaabot natin? Sa company po, pagka hindi ka nagtrabaho, wala kang promotion. So sa Panginoon din po, kung naka-receive ka kung ang tithes mo ay 10,000, 10,000 ibibigay mo kasi faithful ka sa role mo. So gusto niyo po ba madagdagan yung digit ng inyong tinatithes? Ibig sabihin po, times 10 din nun yung natatanggap nating gross. Kung ang gross, kasi baka po gusto lamang natin pero hindi pa ready yung ating body, soul, and spirit. Minsan po kahit sa trabaho, magaling ka dito sa level na ito, pero pag pinromote ka na dito, hindi mo na kayang gawin. So, kailangan po sanayin natin ang sarili natin dito sa level na to na kung saan kayang-kaya nating umangat pa sa another level. Na yung blessing, kaya nating gawin or kaya nating ibigay yung para kay Lord. Amen po. Sabi nga po, no, si Zacchaeus, yung babaeng nagbi-bleed, at si Bartimaeus, lahat sila, they call upon the name of Jesus because they need Jesus. Tayo po, kailangan din po natin si Jesus, especially in our finances. Amen po. And we will call now the name of Jesus so that blessing will also overflow in our lives. Na-testimony ko na po to maraming beses. Several years ago, nung bata-bata pa ako, iniluhod ko talaga sa ating Panginoon, bigyan ako ng trabaho na kaya kong, nung tinitigan ko ang aking 3 anak na nag-aaral, ang aking ina na nasa ospital, sabi ko, Lord, wala po akong pambayad sa ospital. Tapos nag-aaral pa po yung aking mga anak.
talagang iniyak ko sa Panginoon. At true enough, the Lord is very faithful. Right after that, may pumunta sa kumpanya namin, HR daw siya, naghahanap daw siya ng para sa requirement nila sa kumpanya. And the next day, nagpadala siya ng driver. Sinundo ako sa office, dinala sa company nila for a job interview sa president ng company. Binalik ako sa opisina. At the next day, pinrocess na po yung employment process ko. And they give me not only cash salary, binigyan nila ako ng sasakyan, binigyan nila ako ng iba pang benefits na hindi ko nare-receive sa dati kong company. Who also wants to get that testimony in their lives? Ang sabi po, call upon the name of Jesus. Amen. And we will show it in our tithes and offering. That tayo po ay nagsasamba, tayo po ay nagigive reverend, that we are here to do our role, to do our job, no? And to be promoted on what we are giving right now. Because what we received, what we seed today, what we sow today, we will reap tomorrow. Amen? Sige po, tayo po ay manalangin. Father God, we thank you, Lord, for all the seeds, Panginoon, na hawak-hawak namin sa araw na ito, Panginoon. Father God, as we put our tithes and offering, O God, sa inyong, sa aming mga basket, Panginoon, Lord, let it be a sweet-smelling aroma unto your sight, Father God. Lord, as we studied earlier, Lord, Zacchaeus, Bartimaeus, and the bleeding woman, all of them call upon their name. Lord, gusto po namin idagdag sa pang-apat na pangalan ng iyon ang aming mga pangalan. Lord, we are also calling your name, Father God, because we are in need of you, O God. Yes, Father God, we know that you are the source of everything, Panginoon, and we give back to you what belongs to you, O God. As we give our tithes, our offering, Father God, we know, Lord, na hindi ka po magkukulang sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Lord. Maraming salamat for you had given us the courage, Panginoon, na gampanan, Lord, ang aming mga roles. We thank you, we bless you, in Jesus' name we pray, amen and amen. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Hallelujah. Sige po, can I call everyone? Shout Jesus from the mountains. Praise God. History maker po talaga si Jesus eh. Marami po siyang ginanap sa ating mga buhay. And of course, hindi lamang po ito ordinaryong gagawin natin after po na minom ka at saka kumain ka ng bread. You will be doing your own thing outside. No, this is the moment wherein ifo-focus na po natin ang ating pong mga sarili, lalo tigit, no, sa maraming pagbabagong ginagawa ngayon ng Panginoon. Amen?
Alam niyo po, napaka-powerful. Kung mauunawaan lang po natin yung kapangyarihan ng kamatayan ng Panginoon, hindi na po tayo talaga magbabackslide. Hindi na po tayo tatalikod. Hindi na po tayo manghihina. Hindi na po tayo mawawala ng pag-asa. Kasi totoo lang yung pag-asa ng mundo, patay. Ang pag-asa natin, buhay at mananatiling buhay. Amen? So, this moment, hindi ko po patatagalin kasi actually, alam na po natin yung ginagawa natin eh. Yun lamang yung iaakto mo. We have to look. Look unto Jesus. We need to do something. No? We need to do something. Dapat makikita na po yung power ng cross sa ating mga buhay. Tandaan natin, we're getting for benefits and usually we love benefits. No, sa mundong ito, pagka meron kang gustong mangyari, no, lagi mo, ano ang benepisyo nito sa akin? Pag umiinom ka ng vitamins, meron kayong mga insurance, may mga benefits. Pero alam niyo po ba, iba yung benefits po na binibigay ng Panginoon sa atin. Yung kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo is enough for us para mamuhay po tayo ng matagumpay, mamuhay po tayo ng merong katatagan, meron pong kagalakan na kahit anong area, no, kinikater ng Lord, hindi lamang po sa ating pong personal na, sa ating soul, kundi sa ating body and our spirit. Amen? So this morning, idideklara lamang po natin the 4 benefits of the cross. And just i-enumerate ko lang. Number 1, we are saved. Niligtas po tayong lahat ng ating Panginoon, right? Number 2, we are all delivered. Saan tayo deliver ng Lord? No, sa lahat ng klase ng ginagawa ng kaaway. No, oppression, no, anxiety, depression. Tandaan natin, 2 bagay ang ninanais ng Diyos sa atin, no, na maranasan natin dito pa lang sa lupa ang kalawalatian niya. And of course, it's so different pag tayo'y nasa langit na. Amen? Marami pa tayong pagdurusa rito, pero ganun pa man, ang Diyos ang naglalagak talaga, nagkaloob talaga, at ito'y kanyang tinatakan ng Holy Spirit. Pangatlo, we are all healed. Amen? Dinideklara natin, by the stripes of Jesus, we are all healed. No, anumang sakit karamdaman, anuman ang nating nararanasan. Alam nyo, I would like to share something to you. Bago po kami umakyat ng Batangas, so nagpe-prepare po kami, so nagkaroon kami ng mga fasting. No, alam nyo po, magkakaroon kami ng Jericho March and everything. No, ang demonyo, siyempre, maski sa himpapawid, alam naman natin eh. Okay, the first heavens, alam natin dito po nakastay ang lahat ng cohorts ng demonyo. Hindi natin nakikita. So, siyempre, pinauulan niya. Paggising ko po, 2:12 in the morning, pantal-pantal ako. Wala akong kinain, I don't remember anything na kinain ko and everything. Pero nagtataka ko, kinuha ko na po yung gamot. Yung gamot kong cetirizine. Ano ba yung panggamot po? Pero sabi ng Holy Spirit, hindi natural, anak. Huwag mong gamitin yan. No, gamitin mo yung weapon na binigay ko sa'yo. Gamitin mo yung pangalan ko at luluhod ang lahat ng klase ng kilos ng demonyo. Ang ginawa ko po, 2 oras, nagpuri ako, inilaga ko ang buhay ko. Alam mo, nangate mula ulo hanggang paan, pinangangati lalo. Kasi usually may prayer tayo, no? Akala natin, no, it will turn out, naku, okay na agad. Hindi. Padadamahin ka muna. Sige nga, tingnan ko kung hanggang saan yung pananampalataya mo. 2 oras ko yung binatel ko yung aking pong pantal. Ang laki nagsimula rito, tapos kumakalat na dyan. Sabi ko, this is not normal. I know, within my heart, wala akong violet na kinain ko. Pero alam ko, dahil merong pagagawa at may gagawin ng Diyos sa lugar kung saan tayo itinatalaga, kumikilos siya. Alam niyo po nangyari? 4:30 natapos po ako. Alam niyo po ba, purihin ang Panginoon, humupa po ang aking pong mga allergy. Wala akong ininom na gamot. I just speak the name of Jesus over it. Kaya kanina talaga, I really bow down myself to God. Wala na tayong pwedeng asahan si Lord lang. Alam niyo, minsan nilalagay tayo ng Diyos sa makawalan. Alam niyo, minsan, kailangan purihin din natin ng Diyos kapag tayo'y mga WW. Alam niyo, dyan nagmamanifest talaga ang power ng Lord. Dyan talaga pinapakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. Amen? Hindi po tayo magsasawa na paglingkuran ng Diyos, na lagi siyang awitan at lagi tayong manalangin. Kaya po, ang weapon natin, wag nating ibababa. And fourth, body, soul, and spirit, binubuo tayo ng Panginoon.
Hindi lang niya kinikater ang isang part sa atin, kundi the whole of us. Amen? Para maipakita sa mundo that the Lord whom we serve is mighty, powerful, awesome, beautiful. Kaya tingnan mo yung katabi mo, kahit may edad yan, hindi mo nakikita ang kulubot kasi the glory of God is being shown sa ating mga buhay. Amen? Amen? There is power in the name of Jesus. Tayo pong lahat ay magpakumbaba. Tandaan po natin, walang power itong mga elements na nasa harapan natin ngayon. Actually, they cannot save us. It is just, ito po ay tunay na ating pong ginagawa. Kasi sabi ng Diyos, we have to remember it, commemorate. Huwag mong sabihin, gumagawa ka ng kasalanan, after drinking yung juice at saka yung bread, okay ka na. Walang power ito. Inuulit ko. Kundi, ang relasyon natin kay Kristo. Doon lamang po. And ano tong ginagawa natin? It is a fellowship sa bawat mananampalataya kasi pinagtagumpay po tayong lahat ng Lord. Tayo pong lahat na tumanggap kay Jesus ay kanyang pinalaya at sino man ang tumanggap sa kanyang anak, tunay ngang malaya na. Amen? Deklara po natin yung freedom na kaloob ng Diyos sa atin. Okay? Kanina po, sabi ni Pastora, assess natin yung sarili natin. Alam nyo, nakakahiya sa Panginoon. Magpapartake po tayo sa pinakamasarap at pinakamasayang bahagi ng ating buhay na tayo pong lahat ay pinagpala ng Diyos through it. Amen? Wala tayo noon, hindi natin alam ano mga kaganapan sa mga disciples kasama si Jesus when they went up to that upper room. And from there, ginanap po yung ganitong senaryo. Tayo pong lahat ngayon, i-assess mo ngayon ang puso mo. Nakakahiya naman kung may galit ka tapos we will partake it. Nakakahiya naman kung meron kang darling sin ngayon na hindi mo pa nire-recheck, na hindi ka pa nakikipag-break, tapos you will partake. Alam niyo po, mahirap po yan. Hindi natin pwedeng dayain ang presensya ng Diyos. Reveal, nare-reveal at alam ng Panginoon what is in your heart and what is in your mind right now. So ang gagawin natin, we will be praying for it. Amen? Sasamahan niyo po ako with faith in our hearts. Pwede po ba tayong tumayo? Yes. Bigyan natin po ng parangal ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. Hallelujah. Rababasakin darabasyante. Hallelujah. Hallelujah. Can we sing? Ng buhay. Can we sing this song please? At lamnamin po natin at hayaan natin ang demonyo ay wala nang magawa pa sa ating buhay sa oras na ito as we declare. Ang tinapay ng Hallelujah. kanin mo, maghibahagi. With due reverence to our God. Ito Ang tinapay ng buhay. kanin mo, makiisa. Ang katawang tinayo. Oh yes, Lord. Upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan. Yes, Lord. Ang buhay na Ito ang saro ng bagong tipan as we declare, hallelujah. ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi. Ito Ang saro ng bagong
dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigil. As we commemorate this special moment in our lives, thanking Him for everything, sa lahat ng iyong ginawa, o aming Panginoon, lubos ang aming pagpupuri at pagpapasalamat sa iyo. Dahil hindi po namin makakamtan ang katulad na buhay na meron kami ngayon kung hindi ka namatay at hindi mo, Panginoon, yung dugo mo ay hindi dumanak. O Diyos, marami pong salamat sa lahat ng elemento na sa aming harapan ngayon, from the bread hanggang sa juice. Lord, I pray, first to those who will partake it. Hayaan mo, Panginoon, na makita po nila ang kanilang kalagayan before you. Naniniwala po ko, Lord, na hindi po, Panginoon, masasayang ang lahat ng inyong paghihirap sa bawat isa po sa amin. Naniniwala po kami na may kaligtasan sa iyo. Ang sino mang magko-confess ng kanyang labi na ikaw, ang anak ng Diyos, ay maliligtas. At hindi lang po, Panginoon, sa aming isipan o sa aming labi, naririnig ang lahat ng ito. Kundi, O Diyos, sa mga gawa ng bawat isa, doon, O Diyos, mayroong power as we step, Lord, everything that we have received, we will be using every power of your death in Jesus' name. Ama, pagpalain mo po ang lahat ng aming mga kapatid na tatanggap nito. Lord, naniniwala po ako kanina pa, naglagak na sila ng kanilang buhay sa iyo. Ama, sanctify mo po all elements na amin pong pagsasaluhan sa umagang ito. Hayaan mo rin, Lord, at tunghayan kami ng libo-libong anghel. At sila, Lord, ay nakikiasa sa bawat pananampalatayang aming dinideklara through this kind of fellowship. Oh, Father, thank you. And I do believe for no amount of work of Satan shall prosper or prevail to each and everyone's lives, to your people, to your church, to our family, in our physical health, and every aspect of it, oh God. We declare it, the power of the cross. Hallelujah! Sa lahat, sa bawat isa sa amin. Lord, as we partake, let the joy overflows. Yung excitement po namin will never be the same again. And our life will also be, we will never be the same again. Hayaan mo, Lord, na makita mo sa amin ang kapangyarihan at maging ang demonyo ay luluhod. Ang demonyo ay luluhod because you have given us the authority to trample serpents and overcome all the powers of the enemy, and nothing shall by means will hurt us. As we declare Jesus, the name that is above every name, that all knees shall bow and all tongues shall confess that Jesus is Lord. Jesus is the one to be lifted up in our lives. We bless you and thank you for everything. In Jesus' name we pray. And everybody says, Amen. Sige po, can we? Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. With your reverence, ayan po natin, habang hawak po natin ito, makita po sa atin yung tunay po na ating pananampalataya sa ating Panginoon. Amen, mga kapatid. Kung meron na po, pwede po ba nating itaas ang tinapay? Tinapay na nagbibigay buhay.
Hallelujah. As I declare it, for I received from the Lord what I also passed unto you. The Lord Jesus, on the night that he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it, and he said, "Church, this is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Sabay-sabay po natin kainin with thanksgiving. Hallelujah. Thank you, Lord. Can we lift the cup up? Hallelujah. In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." Sabay-sabay po nating inumin. Sige po, tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, pinaseselyuhan po namin ang portion wherein we continue to fellowship with you through your death on the cross, and fellowshipping with one another by having one God, one faith, and being in this church of J Blue family. Continue, Lord, to be with us. Bless us and show your mighty power, your anointing over us, oh God. Thank you for everything. In Jesus' name we pray, and everyone says, Amen. Dako naman po tayo sa ating announcement po. Ayan, so ngayong darating na June 24 po is our 12-year anniversary po ng J Blue Bacoor. So we invite everyone po sa lahat po ng satellite, come and join us po and celebrate the goodness of God. And gaganapin po yun dito sa church ng 3 p.m. And ang ating guest speaker po ay si Bishop Sammy. Ayan po. And ngayon, June 5 to 7 naman po ay yung prayer and fasting po natin as a church. So, ayun po, ini-encourage po namin ang bawat isa na mag-join po sa ating prayer and fasting, lalo na po darating po ang ating anniversary this month po. And tuloy-tuloy po ang ating live streaming sa Speak Live every Monday, 7 p.m. po. And live po ito every 7 p.m. sa ating J Blue page. And kung may gusto pong nais na mag-share na kanilang testimonies, pwede po ninyong i-approach si Goy or ako po para po makapag-set po tayo ng time po para makapag-record po ang bawat isa. And every Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. po ang ating Tinig ng Pag-asa. So nandito po yung mga teachings ng ating mga pastor sa bawat churches po, hindi lamang po dito sa Bacoor, kundi sa Camellia, sa Alamino, sa Zambales po. And live po ito every 7 p.m. Praise. Ayan, live po ito sa ating J Blue page po na Jesus Be Lifted Up Church. And every midweek service po, tuloy-tuloy po ang ating midweek dito po sa church. Again po, hindi na po tayo nagla-live every midweek dahil ini-encourage po ang bawat isa na umattend po every 7 p.m. Maging ang ating soaking po every 7:30 p.m. dito din po sa church. Ang ating J Blue leaders and workers naman po every Tuesdays, 8 p.m. via Zoom po ito. May binibigay po si Pastora Chic na link. And if wala pa po kayo nare-receive, pwede po kayo mag-ask kay Pastora Chic para isama po kayo dun sa GC. And ang ating online prayer gatherings po ng mga tatay every Monday to Friday, 4 a.m. Pwede po natin i-approach si Brother Ferdy. Sa mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. kay Nanay Eileen po. And sa mga pastors naman po, Monday to Friday, 5 a.m. And
Please like, follow, and subscribe po our social media. Sa Facebook page po natin na Jesus Be Lifted Up Church and sa YouTube channel po natin na JBLU Church po. And yun lamang po sa ating announcements. Amen. So akin po tinatawagan lahat po ng birthday celebrants po ng June. Sino po ba ang mag-celebrate ng kanilang birthday ngayong June? Amen. Meron po ba? Meron po. Sige po, at tayo po ay manalangin sa ating Panginoon. Meron po ba? Ayan, Sister Aiza. And then si Zoe. Meron pa po? Okay. Amen. Dito po yung iba. Baka tumao po yung bangka natin. Tabingi. Okay? So, bago po natin ipanalangin, I just want to encourage po yung mga birthday celebrants po ngayong umagang ito. Ngayong buwan ng June. Sakto po dun sa ating tema dito po sa Hebrews 12. Amen po. Sabi po dito, ulitin ko lang po, therefore we also since we are surrounded by so great a cloud of witnesses. Amen. Lahat po tayo, kayo pong, especially po kayo pong mga magse-celebrate, hindi po, ang tawag doon, hindi po aksidente na kayo po ay naisilang sa mundong ito. Amen po ba? Meron po tayong race na tinatahak. Meron po tayong takbuhin na tinatahak. Amen? Kahit naririnig mo sa magulang mo, maaaring naririnig mo sa magulang mo, hindi ka naman sinadya eh. Di po ba? May mga ganong eksena. Amen po ba? May nakikinig po ba? May mga ganong eksena. Pero sa Panginoon po, wala pong aksidente. Amen po ba? Kaya anuman ang narinig natin, maaaring negative na mga narinig natin, I just want to encourage each one of us na meron po tayong kailangang tapusin na race. Amen po ba? May takbuhin po tayong kailangan tapusin. Hindi ka pinanganak sa mundong ito para matulog, magtrabaho, kumain. Amen po ba? Mayroon pong higit na mahalagang rason bakit ka binigay ng Panginoon dito sa mundong ibabaw na to. Amen? That is to finish yung layunin niya sa buhay mo. Actually, marami po, alam niyo po ba kung saan pinakamayaman na lugar sa mundong ito? Sa sementeryo. Alam niyo po kung bakit? Dahil marami po doon na mga talentong hindi nagamit, yung layunin ng Diyos hindi nagamit. Amen? Kaya habang tayo po yung nabubuhay, I just want to encourage each one. Hindi ka niligtas ng Panginoon para butasin yung bangkong yan. Amen po ba? Ulitin ko po, maaari po kasi sinasabi natin, Pastor, ito lang naman po ang alam ko eh. Ito lang naman po yung kakayahan na meron ako. Ano sabi ng Panginoon? Let your light shine before men. Saan ka magliwanag dapat? Sa church? Na puno naman ng ilaw dahil lahat tayo may ilaw o sa mundo na punong-puno ng kadiliman? May narinig po ba tayo? Saan ka dapat magliwanag? Sa church na meron naman tayong ilawan o sa mundo na punong-puno ng kadiliman? Amen. Kahit gaano kaliit yung talentong meron ka, kahit gaano kaliit yung ilaw na meron ka, huwag mong gamitin sa church. Kasi lahat naman tayo may ilaw. Amen po ba? Saan mo dapat gamitin? Sa mundo. Example po, pag bago tayo matulog, di ba minsan sa atin pinapatay natin yung ilaw. Minsan may nagpiblink sa cellphone natin. Kahit gaano kaliit yung ilawan na yan, nakikita natin, napapansin natin. Bakit po? Kasi madilim yung surroundings. Tama po ba? Ganun din po tayo. Kahit gaano ang talento kaliit meron ka, huwag mong gamitin sa church. Yung ilaw mo na meron, kahit gaano kaliit, huwag mong gamitin masyado sa church. Bakit po? Kasi lahat naman tayo, ang isang liwanag hindi mapapansin
sa liwanag. Ang isang ilawan, hindi mapapansin ng buong buo sa liwanag. Saan mo kailangan gamitin? Sa mundo. Kasi madilim doon. Amen po ba? Lahat po tayo may purpose sa Panginoon. Anong kailangan po natin gawin? That is to finish. Yun pong itinakda ng Diyos na takbuhin po natin. Amen? So tayo pong lahat ay manalangin. Let us raise our hands towards this brethren. Amen? Aming Ama, salamat sa umagang ito. Lord, we are celebrating with them. Lord, itinilagay mo po sila sa aming piling, sa aming buhay, para, Lord, pagpalakasan sa bawat isa. Lord, ngayong buwan na to, they are celebrating their birthday. Alam po namin, yung layunin mo, higit sa layunin po namin. Yung plano mo, higit sa plano po namin. That's why we lay our lives before you. Lord, nakikita mo ang aming future, baka kami hindi po namin nakikita. That's why, the more na dapat po kami magtiwala po sa inyo. Salamat sa mga buhay ng aking mga kapatid na ito. Continue to bless them, prosper them, at mag-ilaw po sila, magningning po sila, Lord, sa area, sa lugar na kung saan po sila tinatawag. We honor you, we glorify you, God. This we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday po sa bawat isa. Sa anniversary po ang inyong okay? May utang po kaming mga campaign sa inyo sa anniversary na po. Dahil po medyo busy-busy po nito nakaraan. Pero ganun pa man po. Again po, we're inviting everyone sa June 24 po. Sama-sama po tayo dito to celebrate the goodness of God, His greatness, and His glory po sa J. Blue family. At this morning po, after po tayo umuwi, worship team, please stay for a while. Meron lang po tayong short meeting. At yung mga key leaders po natin, mamaya pong 5 o'clock, can we come back para po sa ating ilalay down lang po natin yung mga kailangan po natin for anniversary at para po pagdating ni Bishop po next week, nakalatag na po tayo. So tayo po lahat ay tumayo, magpasalamat po tayo sa Panginoon. Meron po ba tayong first time visitor? Ngayon lang po naka-attend sa gawain po ng Panginoon. Meron po ba? Kung wala po, so praise be to God. Inanyayahan po natin ang bawat isa na tumayo. Tayo po ay magpasalamat sa Panginoon for His goodness, for His greatness, for His love sa buhay po ng bawat isa. At pangungunahan po tayo ni Nanay Evie sa atin pong closing prayer. Can we sing our last song to the Lord? Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful
nagpapasalamat sa iyo, mahal naming Panginoon. Our Father, Lord God, our Lord Jesus, our Lord Holy Spirit, isang napakatagumpay na gawain po namin pong naranasan sa umagang ito. Lord, salamat Panginoon, O God, sa presensya mo na iyong ibinaba sa amin pong kalagitnaan. Salamat Panginoon, O God, dahil tunay nga pong ang aming mga puso ay pinuno mo muli, Panginoon, O God, ng iyong mga salita, Panginoon, O God, na magsisilbi, Panginoon, O God, nakalasag namin, Panginoon, kalakasan namin, Panginoon, habang kami po ay nabubuhay dito sa mundong ito, Lord. Salamat sa isang napakagandang mensahe yun, Panginoon, na tunay nga pong napapanahon, Panginoon, lalo na sa mga panahong ito, Lord, na kung saan, Panginoon, sinabi mo nga po sa amin, Panginoon, O God, na tunay nga pong anuman ang aming pinagdadaanan, anuman ang sitwasyon ng aming mga buhay, tunay nga dakilang Diyos, O God, na let us look unto Jesus, the author and finisher of our faith, O God. Dahil tunay nga po, dakilang Diyos, aming mahal na Panginoong Jesucristo, na nasa iyo ang lahat ng pangangailangan namin. Lord, ikaw ang aming kasapatan, dahil ikaw ang aming kaligtasan. Ikaw ang aming kagalingan, Panginoon. Ikaw ang aming kalakasan sa panahon ng kami nanghihina, Lord. Ikaw ang aming mga kaunawaan sa panahon na hindi namin naaunawaan ang nangyayari sa aming buhay. Ikaw ang aming kagalakan, dakilang Diyos, O God. At ikaw ang aming dakilang manggagamot. Lord, you are our deliverer, Panginoon, O God, sa lahat ng gawa ng kaaway. Lalo na, Panginoon, ikaw ang aming tagapagligtas, na kapag ikaw ay nasa aming mga buhay, alam namin na walang magagawa ang kaaway, O God. Lord, salamat, Panginoon, O God, dahil sa pamamagitan ng iyong mga salita, patuloy mo kaming pinalalakas, binibigyan ng pag-asa, pinalalaya sa mga agam-agam, Panginoon, O God, sa mundong ito dala ng mga panggugulo ng kaaway. Salamat po, dakilang Diyos, O God. At salamat po sa iyong anak na ginamit sa umagang ito. Sa buhay po ng aming Pastora Chic, Lord. Thank you for her life, O God. Tunay nga po, Lord, dalangin namin, O God, patuloy na gamitin mo siya mightily, Panginoon, upang maghayag ng iyong salita. Thank you, Lord, for your double point of your anointing upon her, Lord. Patuloy kang mag-reveal sa kanya. Bigyan ng kaunawaan sa iyong mga salita, Lord, upang patuloy niyang may hayag, Panginoon, O God. Hallelujah, napapanahon man o hindi, O God. Salamat, Lord. Dalangin po namin sa kanya. Ibalik mo ang lahat ng lakas na nawala sa kanya, Panginoon, O God. At tunay nga po, Lord, we speak blessing upon her life, Lord. We speak, Lord, provision upon her life, Lord. We speak victory, Panginoon, after victory, Panginoon. Hindi ka po magkukulang sa kanya, Lord. Higit sa lahat, Panginoon, O God. We speak joy, Panginoon, sa kanyang buhay, Lord, sa kanyang paglilingkod sa iyo, na hindi siya matitinag, Panginoon, O God. Ano man ang gawin ng kaway, mananatili siyang nakatingin sa iyo. Mananatili siyang nakatingin sa iyo, kanyang Diyos na makapangyarihan, na nagpo-provide ng lahat ng bagay. Ano pa man po ang dalangin ng kanyang puso, Panginoon. Lord, O God, dalangin po namin katagpuin mo, Panginoon. Even ang kanyang pamilya, Panginoon. Idinideklara namin the fullness of your blessing, the fullness of your protection, Lord, the fullness of your anointing upon him, here in Jesus' name. Lord, salamat, hindi ka magkukulang. At dadalangin namin, O God, ang magandang kalusugan. No weapons of the devil shall prosper upon her. In the name of Jesus, dahil ikaw ang kanyang Diyos. At sa amin pong lahat na nakinig, salamat po, Panginoon. Lord, nananampalataya po ako na kinatagpo mo ang bawat concern ng bawat isa. Lord, salamat sa kagalingang naranasan ng bawat isa. Salamat sa kagana ng puso, Panginoon. Kung kami man ay may kabaga-baga ng kamay pumarito. Salamat, Panginoon, O God. Hallelujah. Dahil pinalaya mo, Panginoon, O God, ang mga nag-aalinlangan, Panginoon, O God. Lord, salamat dahil muli namin naranasan kung gaano kakadakilang Diyos, O God,
na tunay nga pong kami lagi lang titingin sa'yo. Wala na po kaming hahanapin pa. Panginoon, salamat po ng marami sa lahat mong ginamit sa umagang ito. Even ang aming worship team, thank you for their life, Lord. Patuloy namin silang ini-entrust sa'yo. At patuloy, Panginoon, ang paggabay mo, pag-iingat at pagpapala mo sa kanila. Anointing mo ay patuloy nilang maranasan at patuloy nilang gawain, Panginoon, O God, ang mandate mo sa kanilang mga buhay. Sa amin lahat na nakinig, salamat, Lord. At sa umagang ito, Panginoon, sa amin pong pag-uwi, Panginoon, ang pagsama mo ay patuloy naming maranasan. Lord, thank you for your blood na laging nakabalot sa bawat isa. Thank you for your angels that always taking charge of us. Kami makakarating ng aming mga pansamantalang tahanan na ligtas, O God, safe and sound. At madadatgan namin ang aming mga mahal sa buhay na maayos ang kalalagayan. Panginoon, muli sa pagdideklara po, idinideklara po namin na Jesus, Lord, over our lives, O God. Jesus, Lord, over our family. Jesus, Lord, over our ministry. Jesus, Lord, over the J Blue Church, O God. Lord, salamat, Panginoon. Inaangkin ang walang nagawa ang kaway. Meron man siya, Panginoon, mga pagtatangka sa araw na ito upang kami guluhin. Thank you, Lord. Hindi mo yun hinayaang magtagumpay, Lord. Nalagi yung mga anghel ay patuloy na nakabantay sa apat na sulok ng tanang bahay sambang ito. At ang iyong presensya ay patuloy naming nararanasan. Lord, salamat po. At Panginoon, inaalaala po namin ang aming mahal na Bishop, Lord, ang amin pong Reverend Estela na nasa ibang bansa. Lord, ang pag-iingat mo ay patuloy nilang maranasan. Lord, ang pagsama mo, Lord God, hallelujah, at ang pagpapala mo. At sa kanila pong mga pupuntahan, patuloy mo silang gabayan, Panginoon, O God. Patuloy nilang magawa ang pinagagawa mo sa kanila. At patuloy nilang, Lord, hallelujah, maging pagpapala sila sa mga taong makakaharap niya. Sa kanilang pag-uwi, Panginoon, let your protection be upon them. Your traveling mercy, O God. Cover them tightly with your most precious blood. Send forth your angels that will take charge over them. Even sasakyan, sa aeroplano at sa lahat ng uri ng sasakyan na kanilang sasakyan. Thank you, Lord. Makakarating sila safe and sound sa lugar na ito. Daladalang madaming tapatotoo. Daladalang madaming testimony of how great, Panginoon, ang ginawa mo sa kanilang buhay. Kung gaano mo sila pinagpala dahil sila'y patuloy na sumusunod sa iyo. Muli, Panginoon, salamat po sa umagang ito. Tunay ngang napakabuti mo. Pinagtitiwala namin sa iyo the rest of the day. Panginoon, thank you. Let your angels always be with us. And let your Holy Spirit patuloy na patungkumabay sa amin. At Lord, mag-remind sa amin ng lahat ng katotohanan. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen.